Hindi raw nagpapatumpik-tumpik ang mga otoridad sa paghabol sa mga sangkot sa pork barrel scam. Bukod sa mga kaso ng Ombudsman at DOJ, ang Anti-Money Laundering Council tinatrabaho na ngayon na ma-freeze ang assets maging ng mga senador na dawit sa skandalo. Balitang hatid ni Lia Manyalak del Castillo. 10 bilyong piso. Ganyan kalaki ang pera ng taong bayan na dapat sana'y ilalaan ng mga mambabatas para mapabuti ang lagay ng bawat Pilipino. Sa halip, ibinulsa lang ito ng iilang tao na gumamit umano ng mga peking NGO na iniuugnay kay Janet Lim Napoles. Ngayon, pinakakasuhan na ng plunder sa Sandigan Bayan ang itinuturong utak ng pork barrel scam. At sa bisa ng Asset Preservation Order ng Manila RTC, naka-freeze na ang mga ari-arian at bank account ni Napoles at kanyang mga kaanak. Pati na ng ilang presidente ng mga umano'y peking NGO at ilang whistleblower kasama si Ben Harluy. At sabi ng DOJ, hindi lang daw sa kanila hahabulin ang nakulimbat na pork barrel fund, kundi pati kina Senador Juan Ponce Enrile, Jinggoy Estrada at Bong Revilla na pinakakasuhan din ng plunder ng Ombudsman dahil sa umano'y mahigit 1 bilyong pisong kickback sa PIDAF, alegasyong dati nang itinanggi ng tatlo. Tinatrabaho na raw ng Anti-Money Laundering Council o AMLAC na ma-freeze ang bank accounts ng tatlong senador at iba pang nadadawit dito. These are public funds, sa kaban ng bayan yan, coffers yan, national treasury yan. So in the end, dapat i-recover yan. That is really part of the integral process of exacting justice in anti-corruption cases such as this, lalo na plunder. Ayon sa isang source ng GMA News, humihingi na raw ang AMLAC ng mga dokumento mula sa DOJ at sa NBI para suportahan ang hihingi nitong asset preservation order. Habang hindi hintay ng DOJ ang sunod na aksyon ng AMLAC, inihahanda na rin ang kagawaran ang sunod na batch ng mga sasampahan ng reklamo. Meron din daw kasamang mga mambabatas. Nag-inventory na kami kung ano na yung mga pwedeng isunod. May 2 sets na tinitingnan pa namin kung alin ang pwedeng unahin. Kung these lawmakers have been bashed or hindi na meron pang bagong mga lawmakers na may input? Kasi it's another batch, it's a new batch. Yung lawmakers, every batch, there ought to be new names. Lia Manyalak del Castillo, GMA News.